Umabot na po sa 6.4%, 6.4% ang inflation rate nitong Hunyo, pinakamabilis na pagtaas sa mga presyo ng mga bilihin at serbisyo sa loob ng 3 taon. Ramdam na yan ng ilang mga Pinoy na hirap na sa pagbabudget kahit sobra na ang pagtitipid. Nakatutok si Saleema Refran. Sa taas ng bilihin ngayon, baka mas mura raw bumili na lang ng lutong ulam kesa magluto. Ayon kay Maribel Piedad. Pero laking gulat ni Maribel na maski ang paborito niyang karinderya, nagtaas presyo na rin. Yung 100 na budget mo ng dati, ng buong maghapon, siyempre hindi na siya kasya ngayon kasi yung ulam nasa 65 na. So, kailangan mo ulit magtipid. So, kailangan mo na magluto ulit sa bahay. 5 piso ang tinaas ng mga ulam sa karinderya ni Anthony Santos. Ang mga may sabaw, 10 piso ang tinaas dahil nagmahal na rin pati LPG. Ang isang order ng kanin nga, 15 pesos na mula 12. Ganito rin sa itlog na 15 pesos na ngayon. Lahat na raw ng pagtitipid, ginawa na nila. Pero di na talaga kinaya. Minsan, tinry namin na bawasan yung serving para i-compensate doon sa taas ng bilihin. Kaya lang, meron kasi mga customer na nagreklamo na bakit sobrang konti. Eh, wala naman po tayong magagawa kasi lahat na nagtataas ang presyo ngayon. Inflation o bilis ng antas ng pagmamahal ng mga produkto at serbisyo ang nararamdaman natin ito ngayon. Ayon sa Philippine Statistics Authority, pumalo na sa 6.4% nitong Hulyo mula sa 6.1% noong Hunyo ang inflation rate. Pinakamataas ngayon sa loob ng 3 taon. Pangunahin sa mga nagtulak dito ang sektor ng pagkain at transportasyon dahil sa mababang produksyon sa pagkain at kakulangan ng worldwide supply sa mga produktong petrolyo. Ang sektor nga ng restaurants, cafes at mga kainan tulad ng karinderya ni Anthony, partikular na nag-ambag rin sa inflation. May mga commodity items na ngayon nagpakita lang ng pagtaas ng presyo, na excited yung restaurant and accommodation services. Ang aming nakikita rito ay mag-maintain itong prices hanggang rest of the year. At kahit sunod-sunod ang rollback sa petroleum products, di pa rin daw ramdam ang epekto nito. Mataas pa rin yung inflation rate doon year on year at pumasok na ngayon yung pag-increase sa jeepney fare na ito yung medyo malaki yung weight sa ating basket. Kaya nagkaroon pa rin ng increase substantial dito sa transport commodity group. Bagamat hindi pa nararamdaman, binabantayan na rin ng PSA ang shrinkflation o yung di pagtaas ng presyo pero pagliit o pagkaunti naman ng size, serving o serbisyo. Ito na ang ginagawa ngayon ng karinderya owner na ito. Yun nga po yung diskarte namin, magbawas na ng takal. At saka maraming sabaw. Hindi pa masabi ng PSA kung todo na ba ang pagbilis ng pagmamahal ng mga produkto at serbisyo. Pero mukhang kailangan raw talagang maghigpit pa ng sinturon lalo na sa mga susunod na buwan. Sa trending kasi ng ahensya mula Enero, pataas na ang inflation at naging higit 5% na mula Mayo. Sa projection ng Bangko Sentral ng Pilipinas, pinactor in nila na may expectation talaga ng pagtaas ng inflation sa second half starting of course July na nasa 6.4% na tayo. Ayon naman sa Malacanang, we have expected this. So we'll just wait until it evens out and the details of which should be asked of the DOF. Sa isang bahayag, sinabi ni National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, prioridad nilang matulungan ang mga Pilipino sa pamamagitan ng mga programa na maiibsan ang epekto ng inflation, tulad ng Targeted Cash Transfer Program, pinansyal na tulong sa mga magsasaka, at pangalawang tranche ng subsidy sa mga driver at operator. Saleema Refran, nakatutok 24 Oras. Good news mga kapuso! Maaari niyong mapanood ang 24 Oras at iba pa naming mga newscast sa aming YouTube channel. I-click lang ang subscribe button na lalabas sa screen. Sa mga kapuso abroad, maaari niyo kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.